Sa 5,000 populasyon ng mga senior citizen sa San Luis, Pampanga, 90% o 4,000 na ang nakatanggap ng bakuna kontra COVID-19 batay sa datos ng local IATF. Sila ang mga nasa A2 category na prioridad na mabakunahan sa lalong madaling panahon. Sa kabila nito, mayroon pa ring ilan sa ating mga kababayan ang nagdadalawang isip hinggil sa pagpapabakuna kontra sa nakamamatay na virus. Isa sa mga nakatatandang alangan pa ring magpabakuna ay ang 74-year-old na si Florencia Chico. Hindi umano siya takot sa maaaring side effect ng bakuna bagkus sawa na siya sa tusok ng karayom mula sa iba't ibang operasyon. Dati na kasi siyang naoperahan sa dibdib, appendix at luslos. Hindi pa nga ako nakabakuna dahil nga nung nilagnat ako, nalalambot ako, hindi raw pwede. Kung pwede lang ho, ayaw ko, sawa na po ako sa inject dahil yung sunod operado ako. Nais mang madaliin ng local IATF ang vaccination sa buong bayan sadyang kulang naman umano ang supply ng bakuna. Ang supply shortage rin daw ang magiging dahilan upang hindi makamit ang herd immunity ngayong taon. Dahil nga sa dating ng bakuna ngayon talagang pakonti-konti pa. Bukas, tignan nyo ang babakunahan namin dito, 132 lang. And then Saturday, nasa 200 lang. Yun kasi nagdidepende tayo doon sa supply na binibigay sa atin. Sa 80,000 eligible vaccine population ng San Luis, nasa 5,000 pa lang ang fully vaccinated. Ang na full dose na po dito nasa 5,000, that's 8% ng population. Pero kung isasama mo po yung na first dose, nasa 3-4 yon. So all in all, nabakunahan dito 8,400, that's 14% ng population. Tuloy-tuloy rin ang barangay vaccination sa bayan para mapadali ang rollout ng bakuna lalo na sa mga senior citizen at bedridden. Isang San Luis na may pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 na binabantayan sa buong Pampanga. As of August 18, 56 na ang active cases sa buong bayan. 277 naman ang gumaling na habang 17 ang nasawi dahil sa pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News.